So ayan, nabuo na natin yung ating nais mangyari, yung new look, diba? Yan na yun. Pero yan pa rin yung mga speaker. Panibago lang tayo ng kahon. At saka kulang na lang yan yung mga accessories nya, no? Tulad ng may tubo pa yan. At saka yung dali dito, ito ganito. Una rin natin, di ba? Ano pa to? Hindi ko pa mapinturahan to. So, ang ganda nyo. Pag dito ka, lalo kapag may pintura na yan. Diba? Di-12 lang yan, di-12. Hindi ko pa mapinturahan to dahil kailangan pa ng ano. Ito, medyo angat to. Siguro ganyan. Mayroon siyang tubo. So, hindi pa dumadating, nag-order pa tayo sa Shopee. Saka yung hawakan. Mayroon pa din hawakan to. Hawakan dito. Hawakan dito. So, kulang pa. So at least nabuo na natin, pwede na nga itong i-testing eh. No? Ang gagawin natin dyan ngayon ay hihintayin ko yung in-order ko sa Shopee yung mga accessories, tapos habang hinihintay ko yun, pwede ko itong masilyahan. No? Masilyahan ko ito. Tapos yun, pag dumating yung yung tawag doon, yung in-order natin sa Shopee. Shit na to. Ayun yung luma oh. Ayun. Pero bubuuhin ko din yan. Pwede binta. Pero ito, dyan yan sa bahay. New look ulok. So ayan. No, pintura na lang ko lang dyan at saka yung mga accessories. Pero at least, di ba, nabuo natin. Ayan, di ba, ganda. Lalo kapag nakapatong yan. Tapos may pintura na. Kulay black. Makalupit. Masilya at pintura na lang. So ayan, pero ito iba sa left and right. So ito right lang. Kulang pa lang ganito. Isang ganito at saka isang ganito. Para pares left and right. So yun lang ang ating vlog no sa ating subwoofer at saka mid-high. So ayan. So, sana ay nagustuhan niyo ang vlog na yan. No? Di ba at least para kaming bumili ng bago, no? Ang kalamangan is ikaw ang magde-decide kung anong ilalagay mo sa loob, di ba? Bala ko lagyan ng dividing network para magandang tunog, pero hindi na, kapasitor okay na to. Meron naman tayong mga mixer, meron naman tayong equalizer, okay na yan, kapasitor lang yan, masilyan na lang yan. So ayan, isa pa, di ba ang ganda? Ito sa malayo, ganda niyan, kaya na-imagine ko na pag napinturahan yan, ang ganda. So ayan, yan lang no. Yung isang pares pa nito sa sunod na yun. So at least nakasimula tayo ng bagong new look. So doon ko ilalagay sa ilalim ng hagdan yan boy. Kung hindi doon sa may bintana. Nakapatong. So ayan. Bye bye. Mag-ingat ang lahat. Pish!